Bagon. Bagon gilo. Libre. Kasi nakatry yung bato. Pero ako pinaka-akot yung pinaka-ginigawan sa kanan ka ng katulog. Ibalik mo sa papaubos. Oh, mao jud correct. Bitaw. Bisag nagmata na gud ka magpatugtog yun. Bisag nagmata. Bisag nagmata magpatugtog yun. Oh. Kanang sa kanang maligog dagat sung ayon ka. Magreklamo ka, uy, baktas pa, uy. Ay, baktas, ay, dito. Sung ayon na. Maulo na mga bata ro. Pero naman siya mga bata ang nakikapa dyan. Mga bata parang pagsama kita gulis. Oo, ako nung di ko lang din sa papa, sa papa. Pero hindi siya na kumawa ang bless. Kaya ko na magandang wala kay respeto. Part naman ko na sa kultura. Naanan naman sa kultura. Pero ako sa doon, di sa kumubless ko kailang pero hapit na ba yan na nawa karon na kultura? Wala yung mga batasan, mga bata. Aside sa ako mama ay gusto ka na nilang mga bless, pero sa papa kay wano. ako na mag-excitan na kay gato ako mag-bless. Oh, sa side sa akong papa ra po niya, sa side sa akong mama wala na nila i-practice. Padako no. Pag sanay. Ako sa akong papa, sa akong papa niya, bulag-lag sa akong side sa akong mama, gusto ko mama isuon mo makaiwa, minanan sa bless. Sa mga sa mama yun, sa mga anak ko kanina yung lagi. Yan siya mga tao, di ba sa inyo nga, pahod-hawd ka, pag nailapan ito ba? Respeto ba? Mga bata. Kami ito, tangan bless ka? Bitaw. Sa mga ba? Bata pa niya kay baw na kuan. Bless. Pero kami mga bata, nasa ako nagapit. Wala ni sa kanan sa mga bata. Di na mo eskwela oy. Kanang mga bata karon na di na kamo Oh, sa una mo ano pag may gabi. Oh. May gabi karon labyan oy. Oh, bitaw. Mo bless yung gani no. May gabi. May gana ka pagdako. Ay, nang ako yung muna. Oo. May gana ka ikaw mismo na yun. Hindi na muna yun. Oo, na mga bata ron. Labaw na o ganang nakakayo sa Swerte kayo kung nakabot ka sa lulo ug lula nimo. Yes. Dagan kay kag-learning. Kasi lang May imagine nimo ang ilang kinabuhi sa una. Nindot kayo ng padakon kasi mong lulo ug lula. Grabe, lahira siya ang mama o ang nanay mo. Oo. Ikumpara daw ng mga dapat karoon Na. Sus. sa gitsa na sa kami, sa amura dyan. Wala na sila nila. Ilunin mo na siya next makita nila mga bata para sa Sulaiman niya. Pero dali, araw kayo nila sa mga pinag-ako. Ang sa ako naman ay kagdila na. So sa una nga di pa kaslon. Bisag kaslon kayo mag-oo kung gani. Sa una ka na, kumpara na ako ng mga bata ko, 16 pala kita. Grabe na fighting spirit na sa palay. Oo. Tapat-tapat. Dapat sa tubangan sa mama. Oo, sa kita. Mahaglo, magay ko muna yung lang cellphone sa una. Sa mga ako mula makatubag ako mulo. Kapag ko nakalawan ko nga, di ako po. College student, di ako nakadala ko na naman. Uya. Manak sa balay. Sa una lang yung mga 15. Oo, mga dyan. Magpakita-kita pa. Isang garo na yun. Pag-iwan mo, isang garo na yun. Ibang galing ba naman ang mga mula makakita ang bayan-bayan ko sa kuya. Mag-sweet-sweet mo. Di ba? Di ba sa inyo na wala ka makafeel pa wala ko sa
Oh, correct. Di ba ko na sila ka-relate? Oh. Ang chin-chin ko matawa. Na mabuyo ko eh. Pagka gano'n na nagpuntuan ba? Si mama na lang. Okay, nagkakaroon. Oo. Open sa school. Makita mo. Bisag ako mag-bisag. Igagawa mo. Oo. Ito lang pagkita-kita. Nagkagawin mo. Kaya mga bata, hindi na sila yung pagkita o na mag-kiss. Mojo. Respeto na lang, no? Kaya kita may tiba sa sakit mo sa dingin pa. Labi na yung tiguang. Kung mga kwan siya, ang mga bata, kita nila maging anak sa mga anak sila. Agi buhok, ganyan nila. Oh.